Good morning, world. It's a windy morning here in Rjukan. Sobrang ganda na nature sa labas. Naririnig niyo po ang huni ng mga ibon. Yan o, completely open na. At tayo ay lalabas para makita niyo po ang sa labas. Good morning, world. Uli. Ayan, sobrang ganda ng flowers. Tapos, yan, dyan makikita mo sa unahan ay bundok. Pero may river pa dyan, friends. Sa bundok. Tapos, merong waterfalls dyan. Natatabunan lang ng kahoy. Pero may waterfalls dyan. So, ang ganda talaga ng nature sa paligid-ligid dito. Kahit backyard camping lang ang ginawa ko. At ito yung tent ko. Yan.